Nanindigan si Senator Ralph Recto na hindi nakabatay sa quarantine level ng isang lugar kung may ayudang tatanggapin sa ilalim ng Social Amelioration Program. Inanunsyo kasi ni DILG Secretary Anyo na walang second tranche ng ayuda sa mga lugar na nasa General Community Quarantine o GCQ at wala pang kasiguraduhan kung may tatanggapin ng mga Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ areas. Sa inilabas na statement ni Senator Recto na isa sa mga sumulat ng probisyon ng Bayanihan to Heal as One Act, binigyan din ito na walang koneksyon ang quarantine level sa SAP. Sa Section 4 ng Republic Act 11469 o ang Bayanihan Heal as One Act, nakasaad umano na 18 million na mga Pilipino ang tatanggap ng emergency subsidy na nagkakahalaga ng 5,000 hanggang 8,000 sa loob ng 2 buwan. Wala umanong dahilan para hindi ito ibigay sa mga tao. Kahit bumaba ang quarantine level, ay 2 buwan na raw silang sumailalim sa ECQ. Sa ngayon, halos na ipamahagi na umano ang kalahati ng 200 billion pesos na pondo para sa emergency subsidy at mayroon pang natitirang 100 bilyong piso. Dapat na raw itong ipamigay dahil natukoy na rin naman ang mga benepisyaryo. Umaasa naman ang publiko na tatanggapin nila ang pinakahihintay na pangalawang ratsyada ng ayuda. Diyan Halumbang Parungaw, CLTV News.